Ito na kami. Muna kami may dinaman.
Wag na, nakikis pa. Magkakay. Kulang pumasok mo ng katayon. Baga. Ano sabihin? Ako kulang pumasok. Ayaw. Minsan ka. Minsan ka nga. Ano, mahati ka mo dyan? Mahati? Katayon ako. Pada, pagkulan niya. Gusto ha? Ako? Hindi, ay pangalan mo na ba? Ay pangalan. Sabi may dahan akong klase. Agan! Sabi ng jowa ko, para sa inyo. Kaya ako na ako sa inyo. Munto ka ako, mga munto. Sabi, para sa inyo. Kaya ako na ako sa inyo. Ano ako mahanda? Magpusta na. Ang karne. Apakan ako ulit. Oo. Pwede mo yung kapsulat na bako sa rupo ko. Ganda nga ako ng plastic. At meron pa yan. May plastic na yung tao sa inyo. Plastic? Ano po plastic? Plastic na isa sa inyo. Anong plastic? Hindi ko ba ililin? Akala mo may laman. Walang pera. Ang